Next naman is magagawa tayo ng initial value para sa mga variables natin. So, paano ang initialization ng variable? So, for example, dito sa source code natin, bibigyan natin ng initial value ang variable A natin at ang variable B natin. And then, try natin na kunin ang sum ng value A at saka ng value B at ilagay natin sa variable result. So, para mag-initialize tayo ng value, unlike sa ginawa natin kanina na inihiwalay pa natin ang value na A is equal to 2 at B is equal to 3, alisin muna natin to and pwede na natin siyang idirektang ilagay sa declaration. So, we have int A is equal to 5, for example, and B is equal to 2. And then, let's have an operation. So, sa process natin, ilagay natin na result is equal to A plus B. Okay? And then, try natin na i-output yung ating result. Alisin muna natin itong ibang variables natin dito. And i-see out lang natin yung ating variable result. Okay? Alisin ko muna itong dalawang ito. Yan. And then, let's try to run our program. Press F9. So, mapapansin natin dun sa screen natin na meron tayong value 7 kasi 5 plus 2 is 7. So, na-initialize natin na ang unang value ng ating variable A ay 5 at ang value ng ating variable B ay 2. And then, nag-perform tayo ng process using result is equal to A plus B and using our cout, dinisplay natin ang value na nakalagay sa loob ng ating result variable.